Thank you kaayo, mother, sa imong sponsor na saging. What? Kaya na ko na siya o video. Hi mga best! It's me, Jade Gandanaya, and welcome to Lutong Sarap! Welcome to my YouTube channel! Don't forget to subscribe and like my video! And for this video, gagawa tayo ng napakasarap at napakasustansyang banana cake and with a twist! Dahil ang twist niyan, meron itong Milo! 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 Let's begin! And these are the ingredients para sa ating banana cake with Milo. 1 cup of flour, 1.5 cup of sugar, 1 tablespoon of baking powder, pinch of salt. Huwag natin kalimutan ang napakasarap na Milo Milo. At para sa ating wet ingredients, we have 2 eggs, 1/2 cup of oil, kahit anong oil. And huwag natin kalimutan ang napakasustansya at napakasarap na banana. Of course, trivia lang po tayo, ang banana is rich in vitamin C and vitamin A and it's good in our eyes, cardiovascular, stomach, bone, and kidney. So, sa pwede na to, sugda na! First step is imamash natin ang ating banana. So, let's go! Mash, mash, mash! Pwede gamit kayo ng mga ibang gamit, pero for me, ito ang gagamitin ko, tinidor. No? Pang mash. My God, pag banana ang pinag-usapan, nako. Napakasarap talaga ng banana. I love banana. At gumamit po ako ng 3 pieces na banana. You want to see this? You want to eat? At pag ganito na po ang texture niya. Okay na po ito siya. At meron akong bisita. Say hi! Say hi! Say hi! Say hi! At ilagay na po natin ang itlog. So kailangan talagang tama ang process. What? Yes! Bakit? Nicole is calling me. So pasensya na guys. And then, isunod natin ang oil. Ayan. At imimix na natin ang ating mga wet ingredients. Yan, mix, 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 mix. I'm so excited for this recipe. At pag ganito na po ang texture niya, ready to merge na po ito siya sa ating dry ingredients. Set-aside muna natin ating wet ingredients at now ilalagay natin ang flour. Next is the sugar. Next, the baking powder. A pinch of salt. At ang ating Milo. Baka naman Milo. Yan. Kasi ayaw ko ng cocoa ice ilagay. Gusto na ko ang Milo kay medyo sweet yung magod siya. So, lamig tayo siya pag pinisling together with our banana. So, ayan. At inimix na natin ang ating wet at saka dry ingredients. Ayan, tapos
Tapos na po ang ating pag-mix ng ating wet at saka dry ingredients for our banana cake with a Milo. Milo, ang saba. Basta kamo na bahala. And please comment below kung sa iyo mga gusto pa nga ipaluto. And another twist, dili na mo gamit ng oven sa atong pagluto sa atong banana cake. Ang gamitin nato kay steamer. So, na ako duha ka lanera diri para sa atong banana cake with a Milo. So, ibutang na nato. I'm using 1/2 cup. Okay. Good. At meron na po itong butter. See? Ayan, at ilalagay na po natin siya sa ating steamer. So, iluluto po natin siya within 40 to 45 minutes para lutong-luto po ang ating banana cake with a Milo. So, see you! Habang naghahulat ta sa ato ang banana cake na maluto, magtanong ta karon sa itong mga friends sa Facebook, no, na nag-transform tungod sa face app. O karon na ay nag-send sa kuha. Tanaw na to ang ilang mga transformation. Oh my God! Rome, Valdez, Orlandes. Before, after. So, babae kaayo, gwapa kaayo. Oh my God, Sasa Sam J. Mura makaglatina diri aday. Before, after. Oh my God, Fuji Paul! Jimenez, grabe! Babae kaayo! Before, after! Wow! James Sar! Mura dyan kag Miss Africa ani! Kagwapa ba? Before and after! Kuya Chang! Grabe! Pang top model! Richard Yan Villar, ha? Before and after, tanaw ang mga transformation. June Baler, grabe! Before and after, tanawan ninyo siya. Wow! Mura dyan siya og transgender diri. John Dave Mil Guzman, before and after. Maka-amaze kaayo ay mga babae kaayo ako mga friendship, mga transgender. Pwede na mag-duty. John Paul Te, before and after. TJ Foreman, my goodness! Babae kayo. Before and after. Kuya Omar, grabe. Mura ka diri ka ng taga-Euro. Before and after. Shout out ako kay PJ Ayag. Babae kay Kapre. Mura dyan kagway sala. Before and after. Grabe, uy! Hi, Bern! Mington! Wow! Grabe, uy! Pwede na kaayo pang binibining Pilipinas. Before and after. Pero, di ko kasagang ani kay Samuel Raja. Grabe, Sam! No? Pwede na ka pang international competition in Mom Beauty. Grabe, pangapalang daan. Oh, pak na pak! Before and after. Of course, Basha Miss just kote. Mura jud ka o kanang taga-obrero. Gwapa kaayo before and after. Wow, they are so beautiful, my God. And shout out, pinaka-shout out, grabe ang transformation. Eric Kulim, I miss you. Before and after, tanawan ninyo. Before and after. God, malalaki ko sa imo ako. Yes. Wapa kaayo. Hi, Robert Perez, ang ako ang pinakamayaman na friend. Tanaw na to, before and after. You're so pretty. Oh my God, dear. See you and I miss you. Grabe si JR Vergara no, sa face up ko. Shoutout kay JR Vergara, tanawa iya picture guys. Di na mo makitaan kay nagmask siya. So, tanawa na lang na siya. Sa tanan na shoutout, thank you so much. And see you soon guys. I miss you. Mula to lang nato din na maluto.
5, 4, 3, 2, 1! Luto na ang ating banana cake with Milo, Milo. Wow! Napakasarap. So now, kukunin natin siya sa ating steamer at ready to serve na to. See you! Ayan, tapos na ang ating banana cake with Milo. Oh my God, for sure, magugustuhan to ng mga anak nyo, magugustuhan to ni ate, ni kuya, ni mama, ni papa, o masking kinsa. So, isa pa, ito ang dugayon, tilawan na nato. Malasahan din mo ang banana at the same time. No, mag-mix ang sweet yun niya sa Milo at sa sweet, pagka-sweet sa banana. I love it. Really, I love it. The purpose of our life is to be happy. Despite of what happening now, kailangan stay brave yun ka. Fight lang. Ayaw gid og give up. Ayaw gid i-mind ang mga daotan na hitabo sa imuha. Ug ayaw kalimot na happiness is a choice. Naalang sa imuha na siya if ipadayon nimo siya or dili. But for me, magstay happy and be positive lang yun ta. Ug ayaw kalimot na mag-ampo sa Ginoo. Dalaygon ang Diyos. Thank you so much. Don't forget to subscribe and like my video. Please comment below. Thank you so much. Bye-bye! See you on my next vlog! Eat!